Hi everyone! Welcome to Anything with She TV. So today, you know na how to save your money and how to allocate. If not yet, you can watch the video. But, since you know na, so now, ready na kayo mag-invest. But wait, there's more. Before we actually start on the financial instrument, there are 3 principles of financial management that you have to learn. Actually, 10 yung principles, but then we'll just focus on 3 because I think the other 7 you will have a hard time understanding, but this one is very important. First is risk-return trade-off. Second is time value of money. And third is cash is king, not profit. So, what do you mean by all of this? We will explain now. So first, risk-return trade-off. Ano ba to? The higher the risk, the higher the return. The lower the risk, the lower the return. Ganito yan. Kunyari, may dalawa kang friend. Yung isa mong friend, walang work. Yung isa, may work. Tapos, pareho silang nangutang ng 100 pesos sa'yo. So, pagka pinautang mo yung friend mo na may work, less yung risk niya kasi alam mo na meron siyang income monthly. Mababayaran ka niya by next month. Pero yung friend mo na wala naman pera, taas ng risk nun, 'di ba? So, ibig sabihin, kapag pinautang mo siya ng 100, mas malaki yung chance na hindi na niya isoli sa'yo. So, kung higher yung chances mo of winning, higher din yung chance mo of losing. Okay, so, kunyari, mining company. So, pagka nag-invest ka sa mining, kunyari, naghukay-hukay sila, tapos, na-realize nila, ay, wala palang ginto dito. So, loss yun, diba? Although, pagka meron silang nahanap na gold ore, swerte mo naman, diba? Kasi, malaki yung return nun sa'yo. So, yun yung dapat mong nakita. So, that's risk-return trade-off. So, time value of money. Merong value yung oras. Okay? Kung mapapansin nyo, taon-taon tumataas yung presyo ng mga bilihin. Kunyari yung bigas. Yung 100 pesos ko ngayon, makakabili ako ng 2 kilong bigas. Pero, next year, 1 kilo at something na lang siya. Hindi na siya 2 kilo. Yun yung time value of money. So, kung hindi mo siya i-invest yung pera mo, yung 100 pesos mo ngayon, mas mabuti pang gastusin mo na lang siya. Joke lang. Siyempre, kailangan mag-invest tayo, diba? So, kung hindi mo invest yung pera mo ngayon, most likely, kakainin siya ng oras. Mawawalan siya ng value. Yung tuition fee ngayon, diba, nasa 100,000 na. 10 years ago, nasa 30,000 lang yung tuition fee namin per sem. Ngayon, 100,000 na, di ba? Ang mahal-mahal na. So, imagine mo, in 10 years, kung meron kang 100,000, makakapag-paaral ka na ng anak mo ng 3 sem. Ngayon, 1 sem na lang yun. So, kung hindi mo in-invest yung 100,000 mo, na-lose mo na yung value nun. So, yun yung ibig sabihin ng time value of money. Kaya, bakit ka dapat nag-i-invest? Right? And, of course, the third one is cash is king, not profit. So, ito naman, kung nag-i-invest ka na, ganito yan, kunyari, meron kang pera, 100,000. Tapos, merong lupa. Bumili ka ng lupa. Medyo nakaka-relate ako dito kasi ito yung nangyari sa akin eh. Bumili ako ng lupa ngayon, di ba? May pera. Nilagay ko dyan. Hindi ko kailangan ng pera eh. May trabaho ako eh. Bigla ako nawalan ng trabaho, tapos may business ako. So, kailangan ko ngayon ng kapital para sa business ko. Hindi ko mabenta yung lupa ko. Ano gagawin ko? Di sayang yung opportunity ko. Ganun yon. So, kapag yung pera mo nakalagay sa isang long-term investment na hindi mo magalaw, kunyari, lupa. Kunyari, meron kang friend, sinabi na, mag-invest ka sa akin 100,000. Ang return nito is 30%. So, kikita ka sana ng 30,000. Pero yung pera mo na dun sa lupa kasi bumili ka ng lupa. So, hindi mo magamit. Yun yung sinasabi na cash is king. Kasi mas maganda na may cash ka. So, kunyari, 100,000 yon. So, babayad ka ng 20% down payment, 20,000 lang yung ibabayad mo. Tapos, yung 80,000, ilo-loan mo. Kaya ka naglo-loan. Tawag doon, leveraging. Kasi ilo-lever mo. Para, ayun, kaya nga may bangko eh, diba? Yun yung ibig sabihin ng cash is king. Kasi maraming opportunities na darating sa'yo na pwede mo mag-investan. Sayang naman, diba, kung ano. Yun lang naman yun. Pero kung wala ka naman talagang paglagyan ng pera mo at hindi ka naman marunong mag-invest,
lagay mo na lang doon. So, ang reason ko naman before kung ba't ako naglagay ng pera sa land is because hindi ko naman kailangan pa yung cash. And for me, nag-work pa ako. So, yun. That's the 3 principles of financial management that you have to know para maging successful ka sa iyong investment. I-recap lang natin. First is risk-return trade-off. The higher the risk, the higher the return. The lower the risk, the lower the return. Second, time value of money. So, merong presyo ang oras. Huwag kang magpatumpik-tumpik at huwag kang mag-aaksaya ng oras. Third is, of course, cash is king, not profit. May queen lang siya. Anyways, thank you so much guys for watching. Watch out for my next video. So ngayon, nag-video na ako ng marami para hindi ako na-delay sa mga pa-video, diba? Yun lang. Bye-bye! Parang leverage, gearing, mga ganyan. Medyo mahirap yung pagka-explain. Anyways, yung income statement, nadadaya. Seryoso, nadadaya ang income statement. Pero ang cash, hindi. Kasi nakita mo kung saan na ginagastos yung pera, diba? Pero hindi yun yung ibig ko sabihin. So, cash is ang mangyayari, ang lupa kasi is non-performing asset or hindi siya nagpa-perform, wala siyang ginagawa. Although tumataas yung value niya, pero napakahirap niyang ibenta. So,